ka-dragon, ayan, for today's vlog, nandito kami ngayon sa isla. Bali ngayon guys ay mag-start na tayong magpunla ng sibuyas. Ayan, try natin guys magpalusot ng sibuyas ngayong tag-ulan. Sana ay makalusot. Ayan guys, bali nag-start na silang gubuan ng punlaan. Ngayon naman ay mag-ano na tawag doon? Lalagay ng ipa. Hindi, yung maghagis na tayo ng ano, magpupunla na. At saka maglalagay na tayo ng organic. Tutulungan lang natin guys sila Anod at saka si Balong. Maglalagay din daw kami guys ng ganito pagkalagay ng ano ng punla para protection siya sa ulan. Let's go guys. Ito guys, tong area na to sa anak ng Tipasing to. Ito naman yung kay Ate Greta. Mga 5 lata guys yung ipapalusot nila. Sana makalusot. Palusot. Ilang lata kay Kuya Arnal? Ilang lata sa Kuya Arnal? We. May bagyaw? Atang to bagyo gamay. Karon. Ala, may bagyo. Anong pangalan? Arnel. Nano. Nasaan na tayo, Nano? Nakabudbud na kayo, Nad? Oo, ito. Nakadalawang lata na ako. Parang di man kasi ang 5 dyan. Kaya yan, gawin ko na lang ganun kay kuya. 6 lang kay kuya. Buwasan ko ng kuwan. Isa. Gusto na makalusot. Sana lang makalusot tayo. Ayan, may ano, yung kulay blue na yan guys, yung sibuyas na yan. Buhangin yan, Nad. Oh, banlik. Banlik. Ano ba yan? Pataba yan nilalagay ng Nad? Hindi, banlik. Kailangan guys, lagyan muna ng lupa na ano, banlik. Tsaka sunod na layer naman yung ipa. Tsaka iibabaw natin yung kulay pula na yan, yung red bag. Dito guys sa lupa ni Kuya Arnel kami nakilagay ng punlaan. Kung pwede, huwag ka na magpalusot. Kung mahina ang loob mo, huwag ka magpalusot ng sibuyas. Yung sabi ni Juan walang panama now, hindi mo asahan tao. Huwag mo usahan eh. Parang hindi masakit. Huwag kang magpinta pa lang ng kon ngayon. Baliktad si Anod, nakakumpute na yan. Nakakumpit ba na? Well, kasalong dati nga tagwa mo. Saan ba nga tulo ka ang nervyos? Tawag lang ba to? Kung sa igid mo kasi. May tatang bibingkaw. Well. Nabasangan ko. Mga nabigat nangyari. Yan, taga-duplikat eh.
Kanina kasi igmaitig. Sumbaron di kuya. Dito dire-diretso sound. Kayo ba ang unang ano? Kayo ang unang nagpalusot dito? Oo. Sila Uncle Daniel ay wala pa? Pa, September pa daw. Nako. September pa daw sila. September pa daw. Mag-Il Niño man na daw na, pwede na. Sana. Kaya lang kailangan pa rin ng tubig ang mga palay. Okay. Ngayon guys, maganda ang presyo ng palay. Pag ano daw, bagong harvest, labas harvester, 22. Mister na naman to tira. Ang tuyo ay 26. Sana lang magtuloy-tuloy yung presyo ng palay. Baka pag kasagsagan na ng anihan ng palay, doon na naman nila imura. Maging 19 na naman. Pabayaran pa ni Kuya Arnel itong kwan? Parintan niya? Itong pinagpunlaan? Ante? Oo. Kala ko magbayad pa ng renta eh. Kaliit man, ito lang diretso lang. Balik tayo mamaya guys, mag-ano muna sila, maglagay ng banlik. Ay, lilim muna tayo. Wala kayong dala na, suka? Je? Sa pipino? Tayong gabit dito, inuwi kasi lahat eh. Mga buti-buti natin dito. Kape guys, sa tag-init. Ano yung tita? Merienda tayo guys. May kape. Kaping pang tatay. Kaping pang Sabi ni tatay. Nana, pang kape daw ng pang tatay. Ito. Tapos sinapay na malande. Tinapay na kuwan. Malande. Yung Kumakain ako ng ganito. pulang yung ano, Kunding kasi kape. palaman. Mahirap maglulok. Magkuha tayo ng mani guys, panlaga. Para may kutkutin tayo mamaya. Sa isang puno yata, 4 na bukol lang. Kita nyo ba yun doon? Tama na? Daw ayaw mo magpakunod magpakuha Tunay ka. Magkain ka rin naman pag nalaga. Kinakabahan ka siya, baka wala na raw siya mabenta. Muta eh. Punay yung kwarong. Madami na yun.
kalahati ng inayad mo. Maksud na sayang. Dami oh. Gurgursuton na. Laki ka man na nagdalagra. Ako ano, may lati mo nagamapugsan. Tapos Ato. Yung sa kanila pala puti. Makaungot ate Puti? may ari. Oh, yung sa kanila. Sabi ko rin kapon. Kaliliit, punggok. Da? Yung sa inyo pala. Yung doon yung kilakidan. Ginatangga mo kami Oh, ko. gusto na kay Say. Puti daw, sabi ni Kirin Mag-try nga ako magkalo ng kabayo. Pag nagyan nan. Minukuha na kasi Wala ka namin. nga kabutin takwa na ba sa... Well, karib todo. Tama na. Isang kaldero na yan. Ang dami na ito oh. Tigas na oh, magulang. Kalimante yan ayaw. May naiwan. Sarap na igayak sa pag nabunutan. Isabay natin to yung ano, kabuti. Paano ba malaman? Si Auntie Pasing marunong maghanap kung saan ang may bunga. Yan ang tigulok mo. Ito oh. Nagapanabaw. Yan oh. Nakataba ko. Ayun. Ante, pero nga yung gulok mo, ante. Payat yan. Magbitak mayroon yan. Ah, pag magbitak, mayroon na. Wala. Try ko. Nice. Isa lang? Opa, oo. Dalawa lang. Sa'yo gala ito, Auntie, di ba? Kaya siya may... Kaya siyang may karapatan maghukay. Sa kanya rin galing ito, guys, itong kamuti. Cool ah. Ako, isa. Isa lang? Dalawa. Ito pa, ito. Wala kayo ay. Ano, may isang kaldero din? Kasi wala. Sobra. Naro, naparami na da. Ano, ayun yung iba eh. Ilaga na laki. Ayun mo pa. Ba, may isang kaldero pa dyan. Naman lang ito. Gawan data nga namutin. May kwan pa nga, oh, may kamote. Yeah, may dala rin tayong pipino, guys. Pasensya nyo na yung kuko ko. Nagbunot kasi ng mani. Okay guys, back to work tayo. Maglatag naman tayo ng ano, ng red bag. Pwede na maglagay na ng red bag. Hindi pa kami mag-harvest guys ha. May pa red bag na kasi. Ay, daga na ng bato. Mga kabalkutan dati. Para hindi daw malamig. Hindi daw lamig yun yung sibuyas. Charot. Protection yan guys sa ano. Sa ulan. Sa tubig. Ito di kwan. Daming kalahit kailangan ah. Ba't sa'yo ay talahib? Pwede man? Pwede din guys talahib pala. Katulad nun o yung kay Kuya Aranel. Kahit Sa anak ng Tipasing.
talahib yung gamit niya. Icon lang. Sako hindi pwede? Hoy! Hindi makaangas? Wala na eh. Di ka karami mong ano magamit ng ganyan. Oo eh. Di kahit, Ba't wala ka ng red bag? wala man kami red bag. Ayan kasi yung mga root yan dati eh. Hindi Marami na. pa kayo doon. Ewan ko lang kung nakuha na lahat ng node. Awan kahit now? Ha? Wala ka ng red bag down? Wala lang damdama ay birok niya yan. Kurangan kami. Baka meron pa sa tambunan doon. Kulang din yung red bag niya. Kulang nga. Ha? Back 2, 4, 6, 8. Mga 10 ang kailangan sa isang ano, Oo. flat. Bitagin mo ng ganito oh. Kulang to eh. Ito bitagin nyo dito para pangkuan niya lang yan sa ulan, sa patak ng ulan. Ganito. Para kami nga di. Para dalawa yung kanya. Oo. Para hindi maksaya sa Para hindi magsaya. Para may magamit ka. Oo eh. Yung side by side niya lang Oo, yung side by putulin mo. side. Para mapahaba mo siya. Tumpak. Tumpak ganon. Nagmudulang. Subukan mo. Isang ganon. Oh, di, wow. Hindi pa. Oh, di, nang pintas. Hindi ko makurtib. Kurtib mas maganda. Yeah, mas maganda. Gunting na lang. Kung kayo mamaya kahit mamaya na sila node. Kahit sila node na mamaya. Gunting. Kuha ka. Okay, last 3 ay last 4. Pinagsisibuyas na naman guys. Sana makalusot sa sa tambulan. Ano lang ito guys, 50-50. 50-50 o 80-20. 80% ano. Yan talaga kung hindi natin susubukan, hindi natin malaman. Kailangan dapat subok lang ng subok. Hindi matawan. Sinalandra niya yan, Nad? Hindi na. Isang lata. Kami ng buto. Karumpok yan, Nod. Ha? Yung buto na yan. Siya. Ito, karumpok. Nagkasya yung 5 lata? Oh. Pinagkasya mo na? Pinapalaman talaga namin sabok. Para pag nagulan tayo, hindi daw pasukan sa loob, hindi daw mabungkal. Kasya na siguro yan, isa? Samplat na lang tao. Para pantay. Maging tagilid. Testing nyo. Try. Kaya pupunti dito, manipis dito tayo dito. Karakasan lang ng loob talaga yan. Ba dyan sa lupay, karamihan nagkapalusot na Kamula sa mga tama. Kaya yung tinitbag lagi, gabot ng isang, aros gabot ng 1,000.
Tsamba mo yung 650 eh. 650 ang kila. Pag nakalusot to guys, ang estimate na harvest nito ay December na. Yan, December. Eh, di ba pag December mahal ang sibuyas? Kaya mamunla kami ng November, katapusan din. Para ipalit. Last one. Siguro guys, mamayang hapon na natin ituloy yung ano, yung red bag, paglagay ng red bag. Kailangan pang gupitin para makatipid ng red bag. Hanggang mamayang hapon pa kami dito. Hanggang bukas pa. Ito na ang Ay, mani. bumang salandra pa lang sana kami ngayon. Sabog ni Rina eh. Pati si Kuya naawat. Sabog mo. Usapan kasi kayo ngayon. Usapan kasi namin ngayon talaga yun. Ubos na guys, oh. Sipag yung sabog. Isang upuan lang. Sipag daw, Jay. Jay, wala ang bukang bibig, Jay, na yung mga kondito. Wala lang negative na sinabi kay Amo at. Hindi, wala bang bisyo yun? Ang boto na sila, G. Walang bisyo. Ango for ano? For president. Hindi pa ganito na. Ako yun, ang dilim na ako. Takutin mo ulit yung mga punla. Kahit magpula. Maglagay ko dyan, oh. Mayam. Kasi sabog pa lang. Nagadulang alup-up na. Naganagan kayo pa. Di yung kahit kabilo atan na eh. Lulusan niyo, ah. Kanyang kulambo na kaskadapan. Galing ko, di na kami matulog. Di na magbatay. Pero tayo na daw nilang sibuyas. Bakit magtubo? Dito na kayo matulog? Ano nyo ay? Tulog lang. Kaya matulog. Baka daw sirain nila. Trip nyo lang? Ay, Baka baka nila ng guasiro. kapag tripan nila na, may inggit yung iba. May ngitiro pa man no, iba no? Walang magawa sa buhay. Kaya pag nakita nila magandang tuba, Sirain nila, no? Sprayan nila ng brudan. ayos lang kung brudo na eh. Grasiro eh. 2 for day. Napatay, Grabe naman yung kaluluwa no. Basta Gawin niyo inggit ang kwan. Doon nga sa baba nun, dun sa baba yung marami nagaganyan. Dito, Oo, daming kaluko. palay. Nagabunga ng palag nito ng gasilaw. Ilan daw kalabaw ni Kwan? Ilang trabaho, ilang tabi. Naibinta niya yung iba yung naglis siya. Parang dalawa pa yata yung kalabaw niya. Oo, naibinta niya. Ilan yung baka niya? Naibinta niya ibang baka niya. Tatlo. Pa yata. Tatlo ko yung baka. Kung nagmamahala na kayo, pwede na kayo mamalikan eh. Kung nagmamahala. Matagal na yung 2 linggong ligawan. Wow, sagutin mo na. Bakit siguro ganang ginawa mo kay Lia? Ganun talaga eh. Oo. Ay, Isla niya doon sa may dalawang Kagol araw lang na yun. Pag-uwi ko sa Bulacan. Nagwapo mo pa kasi. Pag-uwi ko sa Bulacan, nakita ko, sino kayo yun ron? Ewan Tapos nagpakilala ka na? Sila namin eh, kay girlfriend niya si Nini noon. Gingagaw ma? Hindi, wala pang, may girlfriend yun noon. Sila ko ang 2, karibal ko. Sa akin mag-inarap nanay niya. Lahat? Gwapo ah. Gwapo naman siya noon. Sabi niya, nung galing siya sa Bulacan. Sabi niya. Ngayon ay niya, sabi niya kaputi ko kasi noon. Sabi niya, maputi daw niya noon. Nagwapo. Habang nagatagal na rin, nagpaano na. dati, kalaban? Si Subas bago si Unyurundong. Oh, paano mo nakuha si Lia? Isang Ewan, sumusang ko na lang. lang. Nagising kayo mo niya siguro. Nag-alaga ka kami 45 days, Kwan. Yung mga inalaga niya, pinot niya lahat doon. Yung pag kami magkatayi, magkain nga raw. Malang. Lahat ng inalaga niya, pinot niya daw. Tapos yung inalaga namin, nagulam din nga raw. Ayun pala ang napan mo kay Lia. 45 days. Grabe mo nga. Isang lang nga, 45 days mo na alam nga dagaw. Buti, buto sa'yo si, yung tatay niya. Si Bungaw. Si Bungaw. Buntis na yun, namanikan kami. Mabilis. Kaya nanay niya, walang problema yun. Nagpaalam kami nung gabi, yung buntis Buti hindi na. kaging kuhaan suntok. Wala. Buti lasing si Bungaw na yun. Kaya mamanikan tayo sa ice. Manikan eh. Sa ligawan eh, hindi man kailangan matagal mo sagutin kung talagang taga dito lang, kilala mo man. Matagal na yung 2 linggong ligawan eh. Matagal na yung 2 linggo. Oo. Kilala mo naman na no? Oo. Kung iba-iba sana, isama ka na. Wala ka ng problema. Relasyon na Kaya lang. magkamag-anak buhay. Baka yung mabot rin kami na 1 taon bago ko nakuha yun. Ano Jay, ang sagot mo? Sagutin mo na daw, sabi ng load. Pitong break. Saan daw magsagot? Sa 5, siya nakipag-iwala, yung 2 ako, yung nagluwas ako. Hindi ko kaya. Buntis na. Doon nabuo sa kanya, hotel. Hindi ka lang. Doon sa Bayan?
Doon sa kuwana, kita pa kami ng Kilburog ah. Talo ka nga rin, naka-hotel yan na. Sa garage ay, di ba may hotel doon? Sa may liguan doon ay. Kaya pinagkasalan ni Atagnay. Ay, green. Oh, sige. Billy Oo, Enriquez. Hindi ka na kung magpasok. Nakaapat na pasok kami doon. Yung pang last doon na tamaan. Yung pag ano mami. Ano, lugi kayo? Kagaling pala ng lugar. Hindi pa lasing yan. Iso mo lang, hindi pala sa tabi-tabi lang. Mapira ka pa dati na. Siya ang kabigay sa akin, pira yun. Golden Star? Siya nagtrabaho yung Golden Star ba yun? Oo. Ay, doon Ah, si sa bahay Lea. ka dati nag-ano. Kagasahod niya, kapasok kami. May pasok yun, nagpaalam lang, kalating araw. Pasok ulit sabon. Chicken lang. Oo, 4 oras lang kami Magkano doon. bayad doon ay? 200. Ah, kumukuha na idea si Gigi. Oh, De, yung medyo ano naman, De. Yung medyo mamahalin naman, De. Hindi, meron din. Jay, wag naman sa 200, Jay. ay, naho ka doon! Wag naman sa tag 200, Jay. Eh, pa 2,000 pa rin daw. Buti na lang maganda yung naasawa mo. Eh, hindi ko alam kung paano na ako nagustuhan. Siguro may kasamang ano yun, gayuma. Ay, kasama ka mo rin. Yun guys, pauwi na tayo. Malima na ng harian lang po kami sa aming bahay. Thank you po sa panonood. Thank you po. Thank you po. Bye Bye po. po. Bye.